Yo, what's up mga kagahi? Magandang umaga sa ating lahat. Guys, pupunta kami ngayon sa Simala. Galing na kami doon sa North. Ngayon, ito na naman kami, yung mga ano namin, yung mga kasamahan namin, mga kagahi. Mga unggoy pa rin ang mga kagahi. At saka yung driver namin, si DJ Jonas. So, hello mga kagahi. Morning. At saka yung ito yung ano niya yung kasamahan pa namin isa. Hello, what's up mga kagahi? So ngayon, makadibago na ng vlog. Ngayon guys, kasi papunta kami doon. Muna mo ato mi sa Simala kay birthday sa among kuan kaning sa Haligi. Haligi sa Haligi sa Panimalay. Happy birthday Boss John. Unsa imong kaistorya Boss John? Salamat. Happy birthday po. So yon mga kagahi. Pasensya na ha kasi yung mga samahan namin Mga unggoy. sahay bulol min maulaw. Maulawon kayo. Mga unggoy ang mga kaaway. Mani siya sa nagduka pa ning uban. Siya mo sa ni ako. Mani akong ugangan. Ugangan nga buotan. San Miguel Dumalag. Shout out. Taga saan ka mang? Taga San Miguel Dumalag. Kapis. Tut. Ano si Jamia po, apo. Gikan pa ni sila sa Kapis. Ang uban itago dito. Si Ilay, si Insot, si Makmak, si Langga. Wala. Insot, inuhay mga kagahi. Inuhay mga kagahi. Shout out. Ay guys, agad. Gutom na, gutom. Listen mo map. Yay! Kaming white issue. Na. Kainan na. For going to Simala. Kaon. Ikaw, te. Magsara mo kuya, te. Sorry. Kaon. Guys, manago ta sa likod kaya ato silang prank. Scare prank. Na sila sa kawas. Ato sila scare prank. Sino sa kanya mo? Dari, Jami. Lapit na kami sa Simala. Ay, pa kami talaga. Pwede nunga siya. Tubig. Hi guys. Wow. Simala. Guys, why init guys? Lagi kasi wala init guys. Init. So until here lang tayo guys, doon na sarado. Ha?
Oh, naunsa naman. Kuyawan niyo ko ano, McDo man. Sponsored? Sponsored by. Sponsor ka. Burger ka sa akin. La, yung burger mo no? Burger ka sa akin. Yung burger. Burger ka sa akin. Kadlo, hala kalami sa dagat dito. Lami kayo. Hala kalami sa color, uy. Mana picture taking? Wow. Yep. Guys, next destination na to Rona, natadorero. Nandito na tayo sa Diamond Jubilee. Damos de Filo, daming pangalan. Basta andito si yung pare na nilibing tapos hindi na agnas yung ano niya, yung katawan. Hindi na agnas, matagal na siya nakalibing tapos yung katawan niya hindi na agnas. Tapos bawal yung camera dito guys, so pasok muna kami. Ano? Ay, mga gamit dito. So guys, dito na kami ngayon sa Mama Mary Chutukus sa Karkar. Dito magkaroon ng dancing sun. Tapos na kami sa Chufelo Kamomot. Hindi pwede mag-video doon kasi bawal, kasi museum. Dito lang kami sa Mama Mary. Dito itong area na to, dito makikita yung dancing sun. Ito. Yan. Overlooking. Ito. Yan. Yung bubong nila nasira sa Odette. Three shepherds. Anindotag view dire guys. Oh, ang ganda ng view. Oh, grabe. Hindi ikaw oy. Look. Digital ko Si tita, si tita. TikTok tari. Ha? Ano Yeah, may mga kagahi. Hay kagahi. Nabo. Hay mga kagahi. Naami karon diri sa Chutukus. Gabi. Naami diri sa Chutukus. Di ko ganti ko ano. Hello, mga gahe. Tapos John, birthday boy. Hello mga kagahi. Danag mga unggoy syudad lang. Nga saag mga unggoy syudad. Ay, pamilyang gahe. Nami ron sa kuan. Sa nabila? Mary's Shrine. Mary's Shrine. Okay? Dali ka. Ari ka dong. Ora mong bapit. Ari ka tagas ba? Sila tigil laray man. Enjoy eh. Huwag sila dira. Ismail zero na lang. Daling ko injimi. Ready, 1, 2, 3. Ala, nagkanato. 1, 2. Wala man. Ang picture eh. Wala man good. Di ka dito. Daga pa ni. Dagang ulay. Dagang ulay putlingan na. Gusto ko sa Joya. Pangitay ko dati. Tapos lula Tanaw diri nako, tanaw. Tanaw ba? Di binay kaduha. Tutoy man ko ni Lula. Kiss Lola. Mama. Much later. Nagibang gutom guys. Wala na guys. Gutom kayo. Nawa na, ibang gutom na. Okay kayo. Nagigutom.
Gutom ka te. Guys, napakabusog namin guys talaga. Dito kami ngayon sa SRP, South Reclamation Project. Guys, sarap. Sarap. Guys. South Road pa bro. Correction. Good. Balik sa abal. Ano kung kainon? South Reclamation Project. Sa dito yun, sa dito yun. Oh, ano? South Reclamation Project. Busog ka na DJ. Huwag among driver. Busog ka ayaw. Thank you. Busog ka na Angel. Naman sa Boy, Boss John, ni Mang Pilma, salamat. Busog na si Cons. Cons, kumusta Cons? Busog na si Consyal. Mayor. Kapitan. Kapitan sa day Wala, Mayor. Mayor, busog ka na Mayor. Amin lang kami, pangalan ato na Insot. Iwasan na. Miss Dayanara, wa man di man mo ko. Lamig kayo. Tigop sa babe. Tigop sa babe. Kaya pinana ba? Ay, konda yan. Pinaka-cowboy ba? Pinaka-uboy. Sige, be. Ditso? Oh, sige na. Ana. Ano naman? Murag sa katungkuan. Nawara ko akong ipon, wa bay kuan sa sinagwa. Wa? White tingal sa kinason. Busog ka day, wagi gutom pa. Busog kaayo. Tingnan niyo guys, oh, simot talaga guys. Oh. Guys. Oh, yeah. Gutom na gutom. Pero yung dalawa na to hindi pa nakaubos, oh. Test ng duha be. Ikaw Angel, may busog na ka? Wa pa. Basta na papaya. Puro po ka na busog. Ase, mete, magkita. Ada kuha maraming kan sa kartilo. Ikaw Insot, wa ka na busog. Pag-gutom ka. Pangimon. Same kagahe. Hello. Hindi na masira. Kayong dalawa dyan. Baso. So, All good, all good. ikaw? All good kayo. Oh, di na mo. Simot yung panga. Mama, good ka puso ako na. Pila kabilog? 5 kabilog ka puso? Wow! Ano to pangalan sa inyo? Ibos? Oh, ibos. Lai, ngayon ka lang nakakain ito, Lai? Ibos? Oh. Ba yung ibos namin? Oh, ibos. Yung ibos namin doon malagkit na kanin. Ikaw. Sa busog ka, wa? Busog mo lang kung nga na kayo din ako pag ginahawa hapit. So, ayun mga kagahi, maraming salamat sa support niyo sa amin ha, at sa panonood.